So, pinabase na ito ang message today. Instead na atong phrase or word na ito ang i-relay, ang i-relay is number. Okay. Saan na ito pag-relay sa ito ang katapan? No. True or sa eyebrow, sa eyes, sa nose, o sa mouth. Okay, ano siya? Natay 4 numbers. Ang first number is, gamiton is low. Ang kilay itong gamiton. Ang second number, mata. Ang third, ilong. O ang last is ang baba. Okay, pag mayroon ko 4,231, kaupatunong taas ang kilay. 1, 2, 3, 4. Ikaduhaon ng mata. 1, 2. Ikatuluhon ng ilong. 1, 2, 3. Tapos ang baba isa. So, 4,231 siya. Mudagan diriya ang nasa pinakalikuran o ingon niya diriya kung unsa ang na-relate sa iyaha. Okay, so isaon. Kani si first person, mo atubang kay second person, pero ang katong tulo ka buok na nasa nagtalikod pa. Pag once na na-relate na kay first person, uhito niya si third person para mo atubang sa iyaha. So, dito ata atubang tanan, except kay first person. Okay, na-gets na wala natin. Saan? Ay? Okay, 1,000 sa kilay.